Hello everyone, welcome to our channel. This is Tutorific. Guys, as you can see, bago pa lang ang channel nito. So this is gonna be your first video na i-upload. But before guys, para ma-motivate po kami na mag-upload ng mga bagong videos, please do click the subscribe button, hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod pa naming videos. So ayun, para magkaroon naman kayo ng idea kung ano yung mga i-upload namin ng mga video sa susunod pa mga linggo, let me introduce our channel first. So, ang lahat po ng video na i-upload namin is all about tutorial. It's all about educational tutorial. Yes, ito po ay para sa mga estudyante na gustong matuto gamit ang kanilang computer. Like for example, is paggawa ng video editing, kung paano i-set up ang ganito ganyan, kung paano gumawa ng ganito ganyan, gamit nila ang iba't ibang programs ng inyong computer. And every 2 weeks po kami mag-upload ng mga video na gusto ninyong ituro namin sa inyo. Yes, you are free to give suggestion kung ano yung mga gusto nyo pang matutunan, and we are here para gabayan kayo and ituro sa inyo kung paano. So again, this is for educational purposes only. This is educational tutorial, and ito ay para sa mga kapwa ko estudyante, and of course sa mga tao na gusto ring matuto. Again, please click the subscribe button and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod pa namin i-upload ng mga videos. Thank you!